ninyo no, shalan-shalan ang face. Kung ako rin yung ang dili shalan ay dali karon sa Sweet Miles Even kay mag-snacks may kauban ako ang mga plastic friendship. Fresh boy sa kong friend. Hindi ko nakapandam ano ito ang pagka-fresh. Hili kag sweet. Hili po kag mga sweet nga mga tao. Para ginapaasa ka. May kagabi ha. Kumutog ka ng mga baba niyo. Ano may balaan ko? I ordered hot caramel latte. Kasing hot mo. Yeah. For only 99 pesos. 90? Buot lagi ko 99, mga good. Ma'am? Hindi daw din sa tulong ka po ng kung asa ang kung kinsa mapilian mo yung bayan. Ma'am.